Pupunta ang mga yun. Pupuntahan yung mga yun. Tapon ako ng basura. Ano kaya natin? Ikaw ang nanay Ay, dito. hindi! Ikaw ang nanay Hindi dito. pa kayo, ano? Ha? Uwi mo? Ano, dapat ako ng ano, supot. Ang daming supot. Ayaw ko rin. Ano supot? Sa taas. Supot na naman. Diaryo. Tapos sa ano, Ayaw ko ng supot. doon sa drawer na yung ano, pero doon sa plato, bukas. Doon sa tuktok. Pagdating nila, isubsub mo siya sa kusina. Doon sa tuktok, iyan. Sa tuktok, lahat diaryo yung mga bukas. Yun na lang ano natin yung puso.
sabihin mo ganito, naisip pa rin mo siya. Hindi mo maiiwas sa akin. Kaya kahit tayo ko naman tagal ko sa telepono at mo, kasi yung mata ko, naano mo naman. Kaya ako lang siguro ayaw. Mas gusto ko naman hindi ko nakikita siguro. Ano yung bukas nga ng ano? Winsel, Bogs TV Vlog, pa-shout out, Lodi. Harang, salamat sa paharang, Winsel. Cook with Gloria. Hi. Tamsak dan Ate Ima from Bernie Bogi. Bernie Pogi. Pandaboy Vlog. Ano ba yung mga pangalan? Kamu naman. Tamsak kabsat. Bidi ko to. I'm not perfect, Ate Emma. Hello, I'm perfect. Holography, good evening. Mariter Vlogs, like 5. Hello host, thank you, Ma'am Mariter Vlogs. I'm not perfect. Superman. Naano mo yung telepono mo, Ter? From I'm not perfect. Hindi. Hindi ko siya Ewan ko ba doon? Oo, randun kasi yung mga ano ko, yung mga pang, nandun lahat ng mga lagad ko. Hindi ko naman na mabuksan. Mariter Vlogs, good evening. Upcoming. May tupak yung cellphone ko. June Bana, I'm not perfect. Nagluluto ako ng ano yung tanghalian dinner. Holography. Magbasa muna ako. Adores Pilibri, dan tamsak po. Salamat.
Patamsak sa nakapin. Jun Bana, wait, okay? I will give you jacket. Hi, Ma'am Gami Groby, Ma'am Gami. Mami Groby. I can stay up to 5 hours at the IMA because I finished early today. Save me watching replay. Thank you, Mami Groby. Superman. L3, hi, hello. Cook with Gloria. With John Bana. Hindi ako makatouch. Country boy like. Country boy magic. Like and comment dan in your short snake versus cat. From Mariter Mix Vlog. Bubuyog. Bubuyog daw sabi ni Superman. Mami G, Migalab shout out from Mariter Vlog. Mix Vlog. Charles, Lumawig. Migalab shout out. Ma'am Jolie, huwag kang tumawa kasi ako madali akong tatawa. Baka mapahalakhat mo ako ulit. Ayaw magaling. Like 21 sa nakapin from Mariter Mix Vlog. Gusti, Migalab shout out from Superman. Mariter Mix Vlog from Mami Groovy. I'm not perfect. Mami, hi. Charles Lumawig, yeah, from Mami Groovy. Hello again, Mami G. Relax tayo. Di na ako naka-walking dahil sa YouTube. From Mariter Mix Vlog. Country Boy Magic, hello from Mami Groovy. Putangira Vlog, hello from Mami Groovy. Dan ako kay, dan na pala ako sa iyo. Ay, nako. Ayan. Mariter Sisi na
ko na ang video mo sa main ko kanina umaga. Tumaan yan video mo sa timeline ko. From Ma'am Julie, I'm not perfect. Holography, tamsak, ay, dating dikit na. Already print. Kasi sinagan kasi ng ano eh. Bahala ka dyan, matumba ka dyan. Bahala ka dyan, matumba ka dyan. Holography, watching. Thanks, I'm not perfect. From Mariter Mix Vlog. Cook with Goria. Mega love shout out. Tignan ko muna yung luluto ko. Cook with Goria, done to your video. Potato balls from I'm not perfect. I'm not perfect. Dikit dan di papala ko. Dikit sa'yo, sis. From Mariter Mix Vlog. Mariter Mix Vlog. Dalawin natin mamaya si ano. I'm not perfect. If free tayo. Welcome sis, nakasab na ata ako sa'yo, sa min ko, si Mariter. Kasi doon ko yun nakita. Sa min ko, oo. Sa Jolie. Ay, nandyan pala sa ano, upcoming muna. Second channel mo to sis, I'm not perfect. Yes, Mariter Mix Vlog, second channel niya yan. Nandyan sa upcoming live niya yung ano, main niya. Ah, okay, but okay lang. Dikitan ko to, second channel mo.
Oo, si Mariter. Ito gamit ko pag nangingisda ako. And soon baka gawin ko din tournament channel. Noted. Thanks si Mariter. Nag-iisip pa ako content dito. Anong i-content mo dyan? I'm not perfect. Yung baliw-baliwan na lang. Ah, napaka-short pa kasi for now. Gawa ng word. Mary Baita, harang. Salamat sa paharang, Sisi. BG Kabsat, workout ako. Sige lang, sige lang. Superman, wag na mag-work. I'm not perfect. Dan, tapos ni. Tapos ni. I'm not perfect. Mary Baita, hi. From I'm not perfect. Need natin para maakit ka lalo. Baliw si Superman. Makita ka ng asawa ni Ma'am, ano, di ba Ma'am Jolie? Kagabi nag-chat-chat yan doon sa ano nandun sa ano di ko lang maintindihan yung mga sinasabi ni ano, ni partner mo. I'm not perfect, shouty from Mary Bauti. Mary Baita pala. Stay Superman from I'm not perfect. Ano na ako dito. Double na. Holography. Holography dan. Haha, Ate Ima, gusto ko mag-content ng lahat. Ng spoken word. Kasi naging mix. Holography. Hello Maritel Mix Vlog from Holography. Harang Ate Ima. Oh. Sisi. Salamat. Salamat na padaan ka. No. Kapatid Mary, Miguelap shout out. Tusok sa mataus. Hoy, Mary. Mary Baita. Nagsabay kayo ni Bicol. So ka mamaya. Update lang ako. Naglinis kami ng buong bahay ngayon. Kanina nag-open ako. Ayun, napadaan ako napaano ko kay Mami Grobe. Tawa na ako ng tawa doon kasi pati ako napapasayaw sa kanya. Yung men ko dapat vlog for my life sana. Yung kaso naging mix. All about Eve, hi, from I'm not perfect. Nalilito ako tuloy dyan sa I'm not perfect. Ayokong banggitin yun I'm not perfect. Ma'am Julie. Ma'am Julie na lang. Tusok 13T from All About Eve. Salamat. Ate Ima, may pagnanasa yan si Superman sa... Ala! Grabe. Buti hindi magagalit yung ano mo, partner mo, Ma'am Jolie. Kasi biruan doon sa ano sa channel mo, sa live mo. Marunong din makipagbiruan. Mamaya out din ako kasi mag-live ako. Oo, mamaya mag-live ka kasi ako mamaya mag-update lang kahit na para hindi pabawasan ni Lolo. Hello, Hurapi, Maritel Vlogs. Nagbabasa pa ako dito sa taas. Tawa, Superman. Country Boy, Magic. Saan na ako?
Wait lang sa mga ano. Wait. Saan na ba tayo? Tapos na si Hugla Pre eh. I'm not perfect. Upcoming. Mambutangira. Andyan ka pala. Mega love shout out. Walang ano, jacket yung iba kasi hindi ako maka-jacket. Baka mag-iin na naman. Si L3, sunod natin para ang laki na ng bahay. L3 watching sa Country Boy. Upcoming with, okay? I will check. L3 is still watching your video. Grabe naman yun. L3, anong bang pinaglalaanan mo dyan sa katawan? Ang katawan mo, Incredible Hulk? Country Boy Magic. Country Boy, long time no see. Hi, it's me, Jollibee. From I'm not perfect. 1 EMT. Paantok lang. Sige lang sis. Kasi anong oras na dyan? Okay lang. Mary, all about me. All about me love shout out from Miss, Superman. Like 50 na. Ano yun? Dito pa ako sa baba eh. Ay taas eh. Nagbabasa. Late na ako. Wala. Nasa taas pa ako. May nagpalipad. Di ko makita. Like, tingnan ko nga doon sa ano. Tapos na. Ay, si sis. Sis, all about Eve. Thank you, sisi. Naku. Bawi ako pag naka-open ako ng alam mo na yun, di pa ako nakaka-open hanggang ngayon. Dahil sa hindi sa akin yata yung ano eh, yung ano ba yan? Yung ano ng amo ko yun eh.
siyang naka-registered. May laman naman yung GCash ko, gano'n. Hindi pa ako naka-join. Hindi pa naka-join yung isinend mong video, hindi ko matumbok. Talagang wala. Ay, saglit. Sino yung ano diyan? Nalungsot na yang saging ko. Ala pa diyan. Oo, ala. Sorry. Kanina pa wala akong Hala, saglit lang naghahang yung cellphone ko. Mga lalabs. Oo, sorry, sorry. Hala kayo diyan. Pati yung sa nagtampo ng ganyan sa akin eh. Hindi ko kasi matouch yung tsamba-tsambahan lang. Sorry. Maloy mga kapatid. Sino na yung susunod ko, sabi? Susunod natin. Si ano na lang, upcoming country boy. Country boy. Old friend na kita. Ano yung nilaga? Realan 28. Nakakatakam. Salamat. Gina Lintari Pilikap, Lucero, Harang. Salamat sa paharang. Ay, si Moma. Ang laki, oh. Magic dancing, ang laki ng country. Country boy. Saan kaya ako pwedeng magpaturo ng sa super chatter, hindi ko mabuksan talaga. Gustong gusto kong din, magpa-chatter, mag-send. Pakulay lang talaga yan, ti. Sabi ni, Sis Eva. Asan na yung kay Mami Chill. Hello, ma'am. I'm Mami Chill. Alay, garotay. Di ko na naman matats, oh. Dito tayo kay country, Realin. Ala, sinsya na kayo, nalampasan na. Cian Bukal. Kay ER tayo. Tamsak. Dollar. Sorry. ER dollar.
Dollar. Stroke. Survivor. Dito ko nga ilapag. Ma'am Chill, how are you? Po from I'm not perfect. Mami din sa bahay mo. Kapatid, thanks, Realin. Mami Chill, wait hindi kita hindi ko matouch yung oh. Maghang kasi. Ilan nang hindi ko nadyakitan kaya. Wait lang, Mami Chill. Love ko yan, uy. Kayo naman. Wait lang, no. Kasi itong cellphone ko may tupak. Sorry. May tupak. Pumunta kasi ako ng kaya siya. Talagang hindi ako Frank Castro. Ala. Wait lang. Ala, kayo dyan. Dinadahan ko yung kasi baka matouch ko yung na naman. Matouch ko yung hide or salamat sa mga dumalaw. Asan na ako? Guys, na lang. Connect to each other kasi hindi ako yung naipin ko, pagpapalitan ko na naman. Ang hirap-hirap. Ito oh. Bigson. Abusan vlog. Ala. Sweet sa vlog. Sweet sa Kasi naghahang yung cellphone ko. Naghahang. Ala, ang dami ng hindi ko pa nababasa dito. Saan na kaya ako? Guys, dikit-dikit to each other. Mahina si host. Ay si Gakutan, labas ako, nagpaplansa po. Sige lang. Frank Castro. Hi, from I'm not perfect. Bawal kasi manoy dyan sa Saudi. From Realin. Rialan pala, Rialan. Tawa si IC. Thank you, mommy, my friend. Money. Money? Cian Bukal. Rialan 28. Patusok kay Chibukal. Chris Vlog. Katulong Saudi Harang. Salamat. Baba kayo bahay nyo guys, sabi nila. Siya na ang siya na ang mag-host. Tutulungan na yata ako. Mahina si Jose.
Kasi yung ano, cellphone niya, o tignan niyo. May jajakitan ako. Kaso itong mobile ko, walang pakisama. Dixon, di na kita malagyan ng ano, oh. Ano ba yan? Tamsa ko, salamat, Dixon. Ano yung jacket? Hindi kita maano, oh. Ano ba yan? Kailan pa kita mabibigyan? Mang jacket. Ayan. Ayan, ayan. Attach ko. Yes, meron ka na, Bixon, Abusan, Vlog. Salamat, salamat sa patamsa. Chian Bukal. Hirap manuklim mga ibang lahi. Oo, wag na yan. Ano lang, ini-entertain ko lang kasi ano, hindi nga sila magbabalik. Pero ang lalaki na ng ano nila, views. Na done to your premiere from I'm Not Perfect. Saan na ba ako? Diyan ako nagbabasa eh. Guys, connect to each other. Hindi ako makapintig isa-isa kasi may hangover yung ano ko eh, cellphone. May hangover yata. Naghahang. Pahamak ko minsan eh. May nagpapa-jacket eh, touch na ako ng touch. Talagang gusto ko siyang jakitan. Nagalit. Hindi ko daw bibigyan. Hindi ko daw binibigyan. Rinaldo, Sirapin, TV, like Dan. Wala. Ito rin. Wait, sa jacket. Guys, connected sa other. Rinaldo Sirapin. Wait lang ang kapatid. Kasi may tupak yung cellphone ko. Hindi ako makaano. Mamaya mag-o-okay na. Sa Gabal. Mami chill. La. Guys, connect to each other. Mahina si Ate Emma. Ano na yun? Saan na tayo? Tatawa na sila. Real lang 28. Shout mo ng bongga. Ano ba yan? Ano ko nga itong si Hahan di ano to? Diong Nahan na lang. Ang lit ng bahay. Nahan. Watching your video.
thumbs up done, and 1 banana. Nahan, new print. Nahan, nice your video. I will give you banana after, okay? Kasi nandito sa main channel ko. Nandito sa main channel ko mga ano, mga pang ayuda. Nahan. Mami chill. Biyahe mag-isa at kain mag-isa. Mami chill. Mary Baita. Charlotte Vlog, mega love shoutout po. Salamat. Dan full pack soon from Mami Chill. Chi, guys, connect to each other. Nahan, very good video from you. Si channel. May hindi pa ako naglagyan ng jacket kasi naghahang. Guys, connect to each other kahit na sa views, kahit na napanood na pwedeng ano, i-views pa rin. Hindi ko pa nalalagyan si Bixon. Pahamak yung cellphone ko. O yan, pandesal daw Lord, mainit pa. Bato nyo yung, ano, Mami Chill. Mami Chill, yung pandesal. Ang sarap naman ng pandesal. Guys, connect to each other na lang. Hindi ko kayo maipin. Nag-stack na yung nakapin kasi mahirap i-touch yung ano, mobile ko. May diferensya na. Puno na ng ano eh. Mag-delete na siguro ako ng video. Guys, salamat sa inyong mga ano pagbisita kay Ate Ima. Bibisitahin ko rin kayo. Promise.
Narinig niya ako nag-aaw-aw. Ano na? Tapos na ba? Mami chill? Ay. Mary Dan, sa bahay mo, palablab din. Thanks, kapatid. Rialan, 28. Almost dikit ko na sila, host. Rialan, salamat. Ano? Babalikan kanila. Palablab, I'm coming. is guys, Maloy. Guys, palablab si Rialan. Charlotte Dan, sa bahay mo. Sipag niyang mag-ano. Oh. Pili ka na daw bago, ate. Ala, yun nga eh. Enrollment na naman. Sus. Enrollment. May mga ano. May mga tinutulungan. Pero kuripot sa sarili. Kuripot sa sarili si Ate Ima. Pero galanti pag ano, nagbigay. O, diba? Pero yung sarili ko, wala, ganito na lang. Tama na. Ay, tapos na kay ano. Nasira na yung ano ko eh. Thumbs up, Mami Chill. Watching your video. Watching here. Pahingi ng pandis. Hi, Kuya Aw. Magandang gabi po. Inaanak. Ala. Andyan si Kuya Aw. Palablab si ano. Ala. Upcoming ni Rialan. Guys, palablab si Rialan. O, andyan na sila pala. Kay Rialan tayo. Guys. Kaya lang tayo, pasyal tayo. Ano yan? Nagluluto siya ng nilagang ano, oh. Sarap naman. Rialan 28. Guys, puntahan natin. Saglit. Tapos na. Lance. Ayan. Lance, ano na ako sa'yo, ah. Nagdikit ako sa'yo, Lance. PM pala ito. Akala ko nag-start na eh. Hindi pa pala nag-start. Sarap ng nilaga, oy. Magbigay ka naman dito, kapatid. Guys, dikitan nyo si ano, galanti yan. Si Ria Lance. Ria Lance. Si Lance. Din channel niya, Lance.
Lance Lamarca. Kailokanoan ko. Kailokanoan ko. Done na ako, okay? Guys, pasilip din si Kuya Aw. Ang inaanak ko. Kuya Aw na nga, inaanak ko pa, di ba? Hindi ako makaano, hindi ako makapin isang-isa kasi mag-iin yung ano ko, bigla. Mary Baita, mag-ano ka na, mag-go ka na. Katakam ng ulam ni Rian. Oo. Ang galing niyang ano, Ma'am Julie, magaling niyang magkanta ng Ilocano. At saka yung ano, papasukin mo kumanta. Charlotte Blagdan, Kuya Aw. Kahit ano tayo. Filipina vlogger living in Kuwait. Ma'am Charlotte. Tamsak ako. Dating dikit. Ewan ko kung sinong pamapanganay sa inyong dalawa eh. Si I'm Not Perfect, parang 16 pa lang siya. Parang 16. Si Ria Landin, bata pa rin. Taga dito rin sa Dubai. Mayapang 9 pagkain pa ako at Ima. Oo, kasi kakain din kami mamaya. Pag magbuka na mamaya, punta ako. Akyat ka sa ano, live ni ano, pasyal ka, Rialan, magkanta ka doon. Para marinig ni ano, Lorna yung kanta mo ulit. Nanonood din siya, nagsusulo rin siya. Mahilig siyang manood, pero wala siyang ano, yung kasama ko. Wala siyang YouTube. Pero nanonood siya sa ano, YouTube. Dikit na daw nila. Masipag si Lance na dumikit. Sabihin mo mag-YouTube siya rin. Hindi siya mahilig. Ano yan? Oh, tingnan mo, nanonood na naman ng kung ano-ano. Pag nakarinig ng yung ano, music na yung kinakanta mo, nang iiyak na siya kasi may naalala siya. May naalala siya kaya iyan nagpa-shout out sa iyo kasi nagustuhan niya yung ano yung kanta mo. Sis, I'm Not Perfect, Saudi po palayo. From Chibukal. Oo, Chibukal. Kapatid. Kaanuan ni ano yan eh. Yan si Kabsat Lupi. Kabiruan niya yan.
Dan Mary Baita from Charlotte Vlog. Guys, sinsya na kayo, hindi ko yung maisa-isang maipin. Mag-iin yung ko, yung LS ko pag Charlotte, tapos na ba? 7 minutes. Filipina Vlogger Living. Kuya guys, paano connect si Kuya Au din? Ay pala, pasilip yung niya. Magagawa siya ng video pag yung Kuya Au na inaanak ko. Inaanak ko pa. Kuya ko pa. Kuya Au pa. Matulungin. Tawa si Rian. Riyad pala, sabi ni Sige, kwentuhan kayo. Maglablaban na rin. Habang nag-play si Ate Emma. Nahinto ako halos 8 months. Realize na di ako nangisda. From I'm not perfect. Yung panganay sa inyong dalawa, kapatid Lance, di ko alam, ayaw niyang sabihin Basta ang alam ko, 16 lang ang yung mukha niya dyan sa video. Kaya na-stuck ako sa 11K dati. Thank you, Mary Baita from Charlotte Vlog. Rialan. Lance na lang ang tawag ko kasi Lance naman. Lance 28. Nag-focus sa mga bahay-bagay na mahalaga. YouTube channel, please connect here. My main channel, upcoming. From I'm not perfect. Bagay-bagay lah. Bagay-bagay. Malapit na. Sis Mary, pag mag-ano ka na Kasi kakain pa kami. Din. Mag-go ka na rin pag mag-go ka. Ang ganda rin dyan sa Kuwait Ganda ng video ni Ma'am Charlotte din. Di ko nakita yung director. Guys, maglablaban. Kuya Au, inaanak, di ko pa to napanood yata. Ay, hindi napanood ko na
Itong isa, hindi pa. Lola Meli. Ayan, Lola Meli, magpakabait ka, huwag masyadong mag-inarte, huwag masyadong malambing. Tamsak pa. Ang iyong ate, wala rin pong pahinga. Kaya, ayan, Nakabilol yan. mamaya, ayan, pang ano po talaga, oh. Talagang, Update kay Lola Mary. Salamat po sa pasalubong. Lula, ano yung ginagawa mo? Kahapon pa yan. Ay, bakit? Ay, pangalawa na. Sinabay ko sa aking mga kailangan ko yan. Binigyan ako. Salamat sa kanya. Ako yan. Kaya po sa akin, dalawa. Sige lang, sis Mary. Baita. Magluto ka na muna ng para makapag ka maya open. Si Ann Castro. Salamat po sa kanya. Kuya. May dagdag pa yan la. Mariter, Mix Vlog, Dan, sis Charlotte. Para ikapapunta mo rito, yun ang susunod mo, ha? Kaya, Kuya, ate, sabihin mo sa kanya, unat na nagtitrato, natutuloy ko yan. Ganun ko, yun eh. Natutuwa. Maraming salamat, Kuya, na binigay sa akin na Oh. Nanonood ako ng inuulit ko si Lola. Ayan yung aking friend, si Ann Castro. Pang-apat na bigay na niya. Thank you, thank you. Ayan, Lola. Ang aga ng pamasko mo. Salamat sa pagkaway-kaway, Kuya Aw. Maano yung liwanag. Maraming salamat, Kuya, daw. Sabi ni Lola Mili. Kuya Aw, ang dami mo nang natutulungan. Mga senior citizen. Na nandoon na nakaano. Marami naman yung tribe na malalaki na yun. Hindi ko yung malaki kailangan. Maliit po yan nakalayo. Oo. Kuya, maraming salamat. Maliit na tribe mo lang. Nakaya mo yan. Kaya. Nakatahinga nga. Oh, nakaya ni Lola daw. Good morning lang. Araw ko ito, binigay sa akin ni ate kagabi. Yung vitamina nilagay sa damit. Mm. Dito ako yung gabi, kaya hindi ko nakita. Ngayon bumaba si ate, sinabi sa akin. Meron siyang tinignan na dumating naman sila. Salamat po. Morning, morning. Araw na ito, lahat niya na binigay sa akin. Tapos na.
Juicy Channel, ayan, hindi pa ako connect dito. Panoorin natin yung ano. Dalar. Guys, salamat. Chi, salamat. Si Chi, ako minsan lang. Parehas kayong Saudi. Sige lang. Mary Baita, sige lang. Mag-open ka na mamaya. Or pagkatapos mong kumain. Kasi kakain din lang kami. Maya-maya. Ay, watch ko lang yung mga ano, nandyan. Saglit lang pahinaan ko. Pahinaan ko Big soon. Ubusan vlog. Higalab shout out. Three months ago na yung ano niya, nilapag niya. Juicy Channel. Maliit pa yung bahay niya. Malagyan nga mamaya. Kawawa naman. Nandito sa aming channel ko yung pandikit ko Tapos nasira yung isang cellphone ko. Ito taga ano lang yan Taga video. Taga video lang yan isa. Dixon, lapag ka ng ano link mo, baba ka ng link mo. Dixon, ubusan, drop your link. Yung mga kakain-kain muna kayo. Yung inaantok na matulog na kayo. Ako hindi pa matutulog. Magsusupport pa ako mamaya. Magsusupport pa ako. Holography. Holography na ano kung nakita Nawats na kita. Wait lang. Mga ilang ano ito. Hindi na yan patatapusin muna kasi maraming ano susunod. Meron pang susunod pala, hindi marami.
Puwedeng ituloy mamayang ano, 'pag walang ang daming kawayan. Ano 'yun, kawayan? Ang hahaba. Botanicus. Iba rin ang kawayan. Ano 'yun, kawayan ba 'yan? Pero maliliit naman. Gusto ko na umakyat, amo ko. Wala pa, inaantay ko pa. Sabi niya ano, mapapagod, pero hindi susuko. Ano na? Tapos na ba? Kawayan, malilinggit. Salamat sa patamsak. Hindi ako maka-ano, jacket. Ano ba yan? Oh, di ba? Hindi ako maka-jacket. Oh, hindi ko matouch. Mm, mm. Ano na siya? Ilan na? Naka-7 na. May susunod. Mamaya ulit ituloy. Johnny Hill, Bantayan. Ala. Paano kita yung may touch? Hindi ko may touch. Oh. Salamat, inaanak. Sa patamsak kanina. Pati kanina yung ano ko. Hindi ko pa nga yun nalalapag eh. Dami ng like, tamsak. Hindi ko pa nilalapag. Nilapag nyo na. O di ang dami ng ano. Hindi ko na kailangang lapag. Uy, naku, ano ba yan? O ba't nakalagyan yung isa? Guys, sunod. Natabunan na yung iba. Natabunan na yung kay Chi. Chi, natabunan na yung anong link mo. Nahanap ko. Johnny Hill, Bantayan. Salamat.
Salamat sa pagdalaw, Johnny Hill, Bantayan. Kuya Aw, I'm not perfect. Salamat sa stay. Bigson, Ubusan, Vlog. Ba't ayaw mag-ano? Boring kasi. Boring ang live. Walang music. Salamat, Maritel Vlogs. Thank you very much. Kay Bigson, Ubusan. Hindi siya nagbababa ng bahay. Hindi ako na lang magbaba. Johnny Hill. Salamat sa Sis Mary Baita, mag-ano ka na, mag-on ka na, mag-go ka na. Bigson, Ubusan. Ano ako sa'yo? New friend. Ano ba yan? Alay garutay. Alay garutay kami. Nood tayo ng ano ni sis, ni Bigson. Holography. Wait lang, okay? Yun nga eh. Hindi ano ako masyadong Maritel Vlogs. Hindi naman ako yung talagang marunong. Kaya natatakot nga akong yung mga musics na, yung mga ginagawa ng mga Ayaw ko, masira yung ko. Merong music pero nanggaling sa yun, sa Chrome. Yung mga music na, yung nakikita mo sa yun. Galing kay YouTube yun. Galing sa free. Free yun sa Yun lang. Sige lang, Maritel Vlogs. Magpahinga, kanina ka pa, kanina ka pa kanina pa tayo nagdidikitan, di ba? Mula kay Mami Groovy. Oh, tapos magpupuyat pa mamaya. Di ba? YouTube pa more. YouTube pa more. Di ka naman ako masyadong marunong.
Yung super chatter nga eh, gustong-gusto kong mag-ano, mag-open. Pati wala pa daw akong join. Mayroong mag-join sa akin, wala. Hindi ko rin mabuksan. Pero nakakapalipad sila. Para makapagpalipad sana ako. Oh. Kasi yung ano, sa amo ko kasi yung ano eh, number ko yata daw, sabi nila. Nakaano sa amo ko, naka-registered. Natutulugan ko na nga itong ano. Dati natulugan kita eh. Oh, umaga na. Ang init-init na yung cellphone ko. Oh, yun. Kung sino-sino na yung napanood ng cellphone ko. Tuloy-tuloy. Jun Linsag. Salamat sa paharang. Dito ako sa ano. Dito ako sa Almisarto. Kung mapira lang sana eh, araw-arawin na maglakad-lakad kaso mainit. Monthly lang para tipid. Yung mga video kong ina-upload ko, hinihimay-himay ko na yun. May part 1, may part 2. Mahabang ano yun, hinahati-hati ko para may upload. Meron pa yun nga eh, yung mga pauwi, may gabi pa. O, di ba? Para may upload. Tipid-tipid din. Yung sa building kami, yung mga dinadaanan namin na magaganda rin. Radyo, Dunya, Alim. Sa ano, sa Almisarto, sa may aswak dyan, oh, may aswak dyan. Nilalakad namin, aswak supermarket, Almisar supermarket. Meron din Alcabayel na bagong patayo. Ayan, sana yung ano ang patayo nila dyan. Malapit na lalakadin na yung padalahan ng pera. Kaso malayo pa, palugan ng pera. Ano bang ano? Ano na, kailan na ba si Bixon? Tama na kay Bixon. Malaking ano na. Bixon, nagbisita si Johnny Hill sa'yo. Radyo Dunya, Alin. Naku, isang taon na. Itong si Radyo Dunya, isang taon na yata itong. Ito. Isang taon na yata itong ano eh, live niya eh. 3 weeks ago. Radyo Dunya Alim. 3 weeks ago. Hindi na wala ng patayan ba ito? Masyaallah. Watching. Tamsak na lang. Ilang beses ko na itong pinapanood eh. Dunya, no. Wala bang iba? Kasi ito eh, 3 weeks tayong matatapos nito. More than 3 weeks na siguro to. 3 weeks ang nakalagay dito.
Wala man lang short. Iba na ito. Maluloko tayo nito. Grabe. 6 days, may 1 days. Malapit na tayong mag-end. Ay, wait. Ano ba yun? Dunya? Ay, radyo? Malapit na tayong mag-end. Ay, mag-end na pala ako kasi kakain na kami. Yun, Bixon, nagbisi. Ay, nabasa ko na pa yun. Yun, Linsag. Mag-end na rin ako. Kakain muna tayo. O nga, 10 p.m. Mag-end na tayo kasi ano na. Ano lang ako tagal yung mag-dinner. Nagluto ako kanina. Kanina nung nagmerienda. Ngayon, inaantay pa ako ng kasama ko. Yun, Linsag. Salamat sa pakaway-kaway. Mag-iin na tayo. Maraming salamat sa mga dumalo. Tapos na yung mga pinanonood ko. Si Donya Alin. Ano ba to? Radyo. Radyo, 3 weeks. 3 weeks ako matatapos ng video mo. For 3 weeks na, di ilang taon ako matapos pa. May karuta itong si Salamat. Salamat guys at pinasayain nyo si Ate Emma. Salamat sa mga bumisita. Ako'y bibisita rin sa inyo, mga kapatid ko. Hindi ko